Kumusta po? Gusto po lang namin magpasalamat sa nag-invite po sa amin kahapon sa Hacienda Adventures Nature Resort. Yan, bago po yan sa Tagudin, sa Mabini, Pangasinan. Compliments po nila ito sa amin dahil sa nag-soft opening po sila kahapon. Kasama po yung mga bikers ng Pangasinan. Tapos ito po yung native na bag na ginamit at tamang-tama po dahil sa tinatangkilik po natin ang gawang Pilipino at ito po ay dito po sa Pilipinas po itong mga banig na ganito. Tapos yung kanilang pastil na chicken, yan po ang kanilang binigay. Maraming salamat po. At yung organic na egg, yan po, organic po yan. Maraming salamat po. Nagkataon po na siyempre tinatangkilik po natin ang gawang Pilipino, lalo na yung mga native. Ganito po yung mga gamit namin sa bahay. Ito po yung mga gusto ko na gamit namin dahil sa gawang Pilipino po ito. Kailangan tangkilikin po ang sariling atin. Tapos, ito pa po yung mga basket. Share ko lang po. Yan. Ratan po ito. Tapos, may mga gamit pa po ako na made of our bag na gawa ng mga ifugaw. Saka ko po kayo i-share yung mga gamit ko po. Kailangan tangkilikin po natin ang gawang Pilipino para po may promote po yung sariling atin. Maraming salamat po sa uulitin po. Thank you very much. God bless to all po.